sige, guys. Iba na naman ang gagawin ni Aljen. Sige. Ready? Mag-ready ha? Mag-ready. So, ayan. Diba? Mag-ready na kami. Asa to? Itong kuwansya. Katumbayin. Ayan, guys. Tapos na silang kumain. Kuwang pa, no? Aw, kuwan. Sa kato, bitang usa ka pizza. Puno kay sa cheese, bitaw. Gikuwangan pagit sila, guys. Ay, sa umang kayo. Ito na, guys. Ngayon, guys, Pera at si Cheria Sandok Challenge kami. Kasi, pinasadya ko talaga to guys. Ito lang naman yung natira at saka yung 100. Pinasadya ko itong pa-bills guys or tigbe 20 ba kay para magpalaro sa kanila guys. At ito naman yung si Cheria na kasama sa pagsandok ng kanilang pera guys. So ngayon guys ay ilagay lang natin ito, ihalo lang natin dito. Ay, mag-ready na mo, mag-ready na, magtanaw mo siya. Yan. Oh. Sige. Katag-katag na siya kay. Ilhan na ron ni Kuan. Di ka masalit siya. Like. Hawa, Jin. Ito na guys, may kasamang papel. Nilagyan namin ng papel guys. Tapos ngayon ay magsimula na kami kasi ano na, excited na. Sobrang excited. So ayan guys, mag-start na tayo. Ready ba kayo? Yes! Ready na! Ikaw Aljen, ready na ba? Ready na! Ikaw ate? Ready na! Opo, apil mo sa sandok ron ha? Ha? Ito na guys.